Ayun. So yung Bluetooth earphone natin na TF-01, ginamit ko na siya a couple of times. I think for 1 week or I think a month din. Ginamit ko siya for a month. Ang naging problema ko lang dito, I guess comment hindi to technical review, hindi to product review. Siguro ang comment ko lang, unang-una, yung Bluetooth earphone casing niya, tsaka yung Bluetooth pin na nag-charge nung earpiece mismo, hindi ganun ka-tibay. So, kapag nilalagay ko siya sa pantalon or sa jeans, especially yung mga jeans na pang tito, yung mga slim fit, yan. So, naiiwan tong earphone. One time magla-laundry na ako, bigla ko na lang nakapa, ay, may earphone yung pala, naiwan yung earphone. So, yun, hindi maganda yung connection niya doon sa Bluetooth pin at saka doon sa charging cable. Sa charging case. Second is, nafe-feel ko hindi talaga siya active noise cancellation, or kasi nakagamit na ako ng mga earphones na may active noise cancellation, and there's a lot of times na ginamit ko sa coffee shop or ginamit ko siya sa commuting or nasa labas ako, yung maingay na environment, narinig ko pa rin yung mga kwentuhan. So yun. Third is positive side naman, Type-C charging port na siya. So, maganda yon kasi in case na kailangan ng mag-charge, madaling manghiram ng charger kasi lahat naka-Type-C na, even iPhone or Android. Pang-apat, medyo negative ulit or hindi ko pa na-explore. Kung meron na, i-comment nyo na lang, baka mali rin ako. Pero tinry ko na rin maghanap eh. Normally, kapag may mga Bluetooth headphone akong ginagamit, meron siyang application na pwede mong ma-download from Android or Play Store or Huawei Store or Apple Store. Wala siyang ganun. Kasi kailangan yun para ma-upgrade mo yung Bluetooth version, right? Kasi yung mga devices ngayon, in terms of compatibility, nag-upgrade din sila para ma-improve or ma-enhance pa yung features na meron yung Bluetooth earphone. I think yung build quality niya, nung charging case, okay naman. Ano nga siya metal. So, hindi siya plastic. Itong yellow na to, ito, may yan may to lighted yan Transformer siya. Nakikita niyo. So, yan. So, metal siya, maganda yung build quality. Susunod na comment ko is hindi siya waterproof. So, kung ngayon, rainy season ngayon, di ba? Tag-ulan. So, kung kayo ay madalas
na, or siguro kung kayo ay nasa running, kayo ay nasa running era na sinasabi. Tapos suot-suot nyo to, tumatakbo kayo ng 5 kilometers, gusto nyo matapos yung 10 kilometers, biglang umulan. So hindi nyo siya magagamit dahil wala siyang IP grade. Hindi siya IP67, hindi siya waterproof, hindi din siya pwedeng submerge. Sana makatulong ako. At hindi ko siya marirecommend ang bilhin nyo. Pero kung gusto nyo mag-explore, ilalagay ko yung sa comment section or sa description below kung saan ko siya nabili. It's a shopping platform. So, pero buy at your own risk. Kayo na lang po bahala. Alright? So, yun. Hanggang dito na lang po muna. Gagaya po ng lagi kong sinasabi, stay safe, stay healthy, and always be nice only to deserving people. See you!